up? So, I'm here again. It's Tia Julian Vlog. So, andito nga rin tayo guys sa Admiralty. So, itutur ko kayo papunta hanggang sa Central, Chater Road Central para makita nyo kung anong kalagayan ng ating mga OFW. Kasi nandun sila, nagpapahinga ngayon Sunday. So, ngayon ang day off. So, sa Friday, yun na ang ang Chinese New Year kasi dito guys, February 12 to 16. So, ang mga OFW natin ay kailangan nilang mag-day off. Yung mga iba din, pwede ding mag-stay sa bahay, bayaran ng amo. Pero yung mga iba, mas gusto nilang lumabas. So, let's go guys! Ipapakita ko sa inyo kung anong ganap sa araw na ito para sa ating mga OFW sa Hong Kong. So, ayan. Kung nakikita nyo guys, may nagde-decorate na ng mga Chinese New Year's decorations. Ayan. So, ang talagang nila dito, yung mga orange, ayan, yung mga talagang ang tawag doon, ng mga inaano nila, mga dinedecorate nila, ayan. Ganito ang Chinese New Year dito guys, Hong Kong. So, let's go!
Jonel Sagayno Remix. DJ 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 Jonel Sagayno Remix. Loud and clear music, only here on Remix Avenue. Remix Avenue. DJ Jonel Sagayno Remix.